Morning, guys. Ano kaya masarap kainin ngayon, no? Ah! Pancit Canton. Perfect na Pancit Canton sa maulan na araw. Maulan? And welcome back to my channel. So today ay magmumukbang tayo at ang imumukbang natin ay Pancit Canton. Ayan, so nilagyan ko yan ng cheese and egg. And yung egg ko yan, nagkaganyan-ganyan na kasi nagmamadali ako. So sira na talaga yung egg na yan. So pasensya na kayo, hindi siya perfect pero ihahalo naman natin to kaya masisira din to, guys. And tapos meron din akong kimchi. Ayan, so naisip ko mag-Pancit Canton kasi perfect. Kasi umuulan ngayon. Kung narinig nyo, umuulan. So, kaya magpa-Pancit Canton tayo. Tapos, ay meron pa akong kaunting Sprite. Tamang-tama. Ay! Ooh. Start na natin! Tikman natin may cheese kasi ngayon ako nakatikim ng may cheese. Pancit Cantonese. Sobrang nag-crave ako ngayon. Ang tagal ko nang hindi nakakatikim ng Pancit Canton. Umuulan pero ang init. Masarap na may cheese, ah. Kimchi. Sobrang gustong-gusto ko manood ng mga ganitong mukbang, Pancit Canton, mga ganun. Kaya, gusto ko rin kayo inggitin. Medyo naparata itlog ko, ah.
nagko-comment sa akin na parang nagawa ko ng mag-mukbang, mas okay daw na walang masyadong salita. Kaya, hindi ako masyadong magsasalita. Tama-tama tong kimchi kasi pampawala siya ng umay. And yung kimchi, nalagyan ko siya ng konting honey para medyo manamis-namis siya, ganun. Ang alat na to, iba kung ano. Itlog. Ito na ang last bite. Sarap. Okay guys, so yan. I hope nag-enjoy kayo sa aking munting mukbang. Buti na lang naubos ko kasi sobrang gutom talaga ako and wala pa akong lunch kaya naubos ko yung tatlong Pancit Canton. Yan. Sana natakam kayo and that's it for this video. Please give this a thumbs up if you like this video and don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Thank you for watching and I will see you in my next video. Bye!